Hello mga karasta, welcome back to my channel. Today, mangmukbang tayo. So kung bago ka pa sa channel nito, please don't forget to like, share, comment, and subscribe for more videos. At hit mo na rin yung notification bell para bibo. So kung ready ka na, tara, let's go! Good evening mga karasta, no? So yung mumukbang natin ngayon is Arabic food. Ito ay tinatawag nilang paham o inihaw na manok. At saka yung basmati rice, yan. Meron ding sibuyas, meron tinawag nilang jarjer, at yung sausawan, tsaka lemon. Bawala umay. So tara, kain tayo mga karasta. Sorry para mga karasta, ngayon lang naka video ulit. Medyo busy talaga kasi 12 hours yung trabaho namin, 7 to 7. Kaya kanina pag baba galing sa bus, galing sa work, bili kami ng paham para hindi na kami magluto. Ito na nga. Ito nga pala, update lang, nasa bansang Jeddah ako sa Saudi. Dito na ako nagtrabaho. So dumating ako dito mga first week of September. Bali ano na ako, 4 na buwan na ako dito. Masarap yung ano nila dito, paham, malasa. Minsan pag nagkasama kami lahat, hindi naman lahat, marami kami mga katabaho, doon kami sa restaurant kumakain. Pero ngayon sa bahay lang kasi maglaba din ako. Ay, naglalaba pala ako ngayon habang kumakain. Kasalang no. Hindi na ako nakabike, hindi na nakahike, pero nakaka-jogging pa rin minsan pag Friday na walang pasok, wala nang gala. Kasi alam mo na, nag-iipon tayo, may pinaghahandaan. Bali, dito lang pala ako kumain sa kwarto ko mga karasta. Bali, sa kwarto namin 3 kami. Kadalasan 3, kadalasan 2. Nasa 4th floor pala kami. Shout out pala sa kasama ko noon sa Jordan, sina Rebek, sila Munching, sila Jonathan, sila Dante, si Master. Musta kayo dyan? Kung nanonood kayo nito, tara kain tayo. At siyempre mga tropa ko dyan sa Pinas, shout out sa inyo lahat, mga relatives, pagkapamilya. Bali, araw-araw gumigising ako mga 4:30 ng daling araw kasi magluto ng kanin ka ulam, baon. Minsan sa gabi na ako magluluto. Tapos 7 to 7 pa lang namin trabaho. Kaya minsan pag uwi, pagod na, so na lang, bili na lang sa labas. Basta pasensya talaga mga karasta, hindi na naka-video ng mga gala.
Bawi nilang ako pag uwi ko sa Pinas. Gala tayo. Ako lang pala mag-isa ngayon sa kwarto kasi yung kasama ko na si Nelson at si Mang Kiko ay panggabi sila. Pero dito sa flat, dalawa din kami kasi kadalasan ng flat namin ay panggabi. Tapos yung iba nagbakasyon na. Bali sa pilya namin, nasa 4th floor kami, may rooftop at may basketball court or half court lang, isang ring lang. Tapos yung Pasko, trabaho din kami sa New Year. Trabaho din kaya walang pahinga. Friday lang yung day off namin. Pero minsan may trabaho pa. Buti bukas wala. Kaya makapag-jogging kapag bili ng mga gulay. Ayos din naman dito sa Jeddah. Semi-open na din siya na country. Kasi galing ako ng Jordan noon. 6 years ako doon. Kartunan din. Tulad ng trabaho ko dito. Salamat pala kahit di ako masyado naka-video. Ngayon lang talaga. Kadalasan short video lang. Salamat at andyan pa rin kayo na nanonood at sumasasubaybay sa akin. Kaya pag-isipan ko na gumawa ng video kasi matagal na talaga. Sarap ng paham nila, juicy, tapos mainit-init pa talaga bagong luto. Tapos halata mong bagong-bago yung manok, hindi yung bahaw. Sarap. Yung gusto ko pang kanin pa, kuha pa ko kanin. Yan, refill kanin ko. Kasi maya pak tulog kasi maglalaba pa. Kaya tama, Tapos bukas baka mag-jogging kami ulit dun sa park. Kaya lang bawal mag-video. Lalo na sa gitna na. Papasok pa lang pwede pa. Pero pag bawal na. Kaya reels lang. Pero tingnan ko pa rin baka maka-video din. Tapos sunod pag may kainan na naman o food trip, bibidyohan ko ulit yung ibang putahe. Meron kaming kainan doon pagkatapos ng jogging. Muton, kambing, Pakistan na pagkain, sarap din. Hindi lang minsan pag naggawi kami doon, video ko ulit para makita nyo din yung pagkain ng Pakistan. Bali yung sausawan is kamatis, tapos sili, tapos may lagay silang dahon. Blender nila. Kaya ito medyo maanghang din, sarap. Wala man. So, lahat yung binili ko kasi para almusal na rin bukas. Hindi na ako magluto. So hanggang dito na lang yung video ko mga karasta. Salamat at sinamahan nyo ako sa pagkain, pagmukbang. At sa kwentuhan, drama-drama konti. Sa lahat ng mga OFW dyan na nanonood, laban lang sa buhay para sa pamilya. Kaya
Thanks for watching mga karasta. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Bye-bye! Video pa pala.